guys, di ba nakakalito kaya ganyan ako yung hair ko. Ayan, mag-share lang ako sa inyo guys na maganda yung i-share ko sa inyo today. As just like beauty tips din. Parang sobrang maganda siya. It's good for the hair and nail and skin. So sobrang ganda niya guys kapag nakita nyo. Almost 3 months ko na siya ginagamit guys. Sobrang ganda niya sa skin. Tapos magla-light yung skin mo. Sobrang maganda siya tingnan. Kasi before, nagka-crack yung mga nails ko. Eto to, nakikita niyo yan. So, kasi hindi ako mahilig mag-nail polish ng nails ko. Yan. So, yan. So, nagka-crack yan before. Tapos, pagdating ko kasi dito in US, so nakita ko siya na maganda siya. Tapos, gami lang siya. Ito, share ko na sa inyo guys. Ito. Ito guys, maganda siya gamitin. Ano siya? Ayan. Hair in nail in skin. So, gami lang din siya. Sobrang ganda niya gamitin guys. Kapag ginamit nyo to, sobrang ganda. So, parang actually pangalawang battle ko na to. Open natin. Ito, bagong ano ko lang siya, open. So, maganda siya. Titake tayo. At pag ano nito, two gamis lang, kakainin mo. Instead na yung ano. Ayun. Maganda siya for the nail kasi hindi magka-crack yung mga nail mo pag ito ginamit mo. And then, yung hair mo, mag-shiny din siya guys. So, actually dalawang ano yan. Meron siyang soft gel na isa. So, dalawa yung binili ko. Ito mas ano lang to, mas expensive lang to ng konti kasi soft gel siya. Yan, nakikita nyo ba guys? Yan. Soft gel siya kasi nature bond, ano lang siya, nature lang talaga siya. So, dalawa yung binili ko. Parang, pag if naubos ko na yung itong isa na to, ito naman, itatry ko siya. So, soft gel pala siya, sorry. Soft gel siya guys. Tapos nakalagay siyang antioxidant and vitamin E and vitamin C. Nakalagay siya guys. Ayan. Plus hydrochloric acid. Nakakita nyo ba guys? Ayan. Kita nyo? Ayan. So, sobrang ganda siya. So, ito yung nakalagay sa kanya guys. Alam ko kasi ito yung sa kanya. Being healthy is always beautiful with nature, boundary optimal and optimal solution, extra string nail and skin, nail and formula with oil. You look good and feel great. It contain just the right and balance of nature to support and lost hair, lost stress, lost yung yung mga hair mo. Sorry, hindi ko ma-pronounce. Sorry. Yun, healthy nails and skin. Byron skin. So, sobrang ganda niya kasi antioxidant siya, hydrochloric acid, and 100% daily volume moisturize of nakalagay doon 100 daily volume more of 10k ingredients. So, sobrang dami niyang ingredients. Parang ano ba yun guys? Pero sobrang ganda kapag ginamit nyo to guys. Sobrang ganda niya. So, papakita ko na lang sa inyo. Maglalagay na lang ako ng ads dyan. So, kung sinong gusto mag-order sa akin, magpapabili, pwede ko kayong bilhan from here in US. Pwede ko dalhin dyan sa Pilipinas. So, kung sino man yung gustong bumili nito. So, sobrang actually hindi naman siya ganun ka-expensive. Kayang-kayang bilhin. So, sobrang ganda lang nito sa skin. Kasi, sobrang ganda niya guys kapag ginamit mo talaga siya. Not unlike yung so, pakita ko sa inyo yung hair ko kasi naka-pony na siya. Pero sobrang ganda lang siya. Tapos, sobrang nagla-light yung skin mo. Sobrang siya guys. So, parang nagla-light din yung skin mo. Sobrang, ayan, nagla-light. So, ang dami kong hair, diba? Ayan, so parang nag-grow. Hindi naman, joke lang. As in, lang talaga ako. Ma-hair lang yung, ko. So, yun guys, kapag gusto nyo yung gamitin yan, sobrang
ganda sa skin, tapos nakaka-ano siya. So, parang sobrang feel na feel mo yung skin mo na super ganda. So, yung parang sobrang smooth siya pag inano mo yung skin mo, parang nag-gliding yung ganun. So, sobrang niya sa skin, sobrang ganda niya guys kapag inano mo sa skin. Ayan lang yung share ko sa inyo guys today. Sobrang ganda niya, and try nyo to. Madami siyang parang food supplement lang din siya kasi nakalagay supplement pack yung nakalagay niya guys. Ayan. Ayan. So parang sobrang niya yung skin na to, yung gummy, sobrang ganda niya. Tapos parang yung mga mo, nag-healthy yung hair mo, sobrang healthy. Ayan, nagkalat na yung hair ko. Ayan guys, ayan, diba? So sobrang shiny lang niya, diba? Ayan, nagkalat na siya. Actually, hindi pa ako kaya nakapusod yung hair ko. Ayan, sobrang lang niya guys, sobrang sobrang niyang gandang gamitin kapag yun ang inano niya guys. Sobrang actually, parang pinopromote ko na siya, no? Hindi naman. So, parang sinishare ko lang po sa inyo na sobrang, sobrang ganda niya gamitin kapag ito yung ginamit nyo, guys. Sobrang, for me kasi, it's really good talaga. Kasi, kaya sinishare ko siya. Baka may gustong bumili. So, abangan nyo sa Shopee ko. Hindi guys, so sobrang ganda nito. So kung sino po yung gusto mag-order, let me know lang kapag yun ang sinishare ko sa inyo guys. Sobrang ganda nito gamitin. Good for me kasi nga yung nail ko before, so yan, kasi hindi ako marunong mag nail polish dito. So ayan, laging sobrang ikli lang ng nails ko. So before yan, nagka-crack talaga siya. So tapos like nag-yellow before yung nail ko. Ngayon hindi na, as in white na talaga siya, nag-white na siya guys. Ayan. So dito kasi syempre nasa loob lang ako ng bahay guys. Sobrang alam mo yun, hindi ka makalabas. Tapos ang tagal nung flight mo, diba? Parang oh my god. Pero malapit na akong makabalik ng Pilipinas guys. So I'm happy naman kasi yun lang, kailangan mo lang talaga na mag-relax. So yun ang ginagawa ko. Yan ang i-share ko sa inyo guys. Sobrang ganda na yung skin nail and hair and skin nails. So sobrang ganda niya gamitin. Kapag sinong gustong bumili guys, yun lang guys yung bilhin nyo. So yun ang masishare ko sa inyo. Syempre ako, ang dami kong tinatry sa skin ko kung ano yung magiging maganda sa skin mo. Kasi tayo, di ba, parang hindi tayo makontented sa isa lang. So yun, kailangan mag-discover ka kung ano yung gusto mong gamitin talaga para sa sarili mo, na magiging healthy yung skin mo, magiging younger ka, magiging pretty ka, diba? Yung magiging beauty ka, diba? Ganon. So, sobrang lang guys. So, papakita ko sa inyo guys kung ano yung mga magandang sa skin. So, yun guys, muna yung ma-share ko sa inyo. And don't forget to watch my channel. And please subscribe. Don't forget to subscribe. And thank you so much doon sa nagsasubscribe sa viewers. Thank you so much and I love you. I love you so much guys, and thank you guys. And see ya and bye. See ya guys. I love you.